Okay, so guys, nandito na tayo. Oh my God. Ano si tawag dito, Kuya Elmer? Kuya Elmer? Pinnacle. Pinnacle number 1. Pinnacle Peak. Peak. Ito po. Pinnacle Peak. Namo, nagbibideo ko eh. Game. Wow. Nakasakit na ng bitis ko. Okay na? Guys, nakikita nyo na. Mount Arayat. Ay, maingit. Pinnacle. Pinnacle Peak. Ayun, maganda. Ayun, maganda. Meron pa dun. Siya na yung tamo niya. Nilipay ka ng kabilat ng tuturo ko nandun. Kahit nakita ng mga tao ka rin. Saan po? Ayun. Nagkatang baba. Yung mga tao. Ito yung pinakatuktok ah. Kaya pinuturo ko nandun yan. Yan ang tawag yung baba nga rin, no? Ay, ito, shit. Ito pala yung nakatakot eh. Ay! Shit, kinabahan ako. Brods! Guys, nakikita nyo yan? Akala nyo matapang ako pero takot na ako. Dito ako. Yan. Sa tuktok na tayo ng Mount Arayat. At yan si Sir Elmer, ang ating guide. Ayan. Uy. Hala. Hmm. Kuya, hanggang doon? Saan tayo pupunta, ma'am? Yun yung tinuturo ko kanina. Yung nasa yung baba. Yung mga